katahuran sa mga tigpaminaw ng inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. Yes, to all the listeners of your program, good morning. And most especially to your segment, Stagnant of Your Life. Taon-taon na po kong tigpaminaw ninyo, Dulanday. Before, you know, Dulanday, I will listen to your program. Ngayon sa'y mahimuot ko, Sometimes I laugh, ngayon sa'y makahilaksad ko. sometimes I grind. Dugay ko nakadesisyon nga musuwat ng inyong programa kay mauwaw po na kita. There's a lot of time to waste my time to, you know, I wrote my letter to your program, Stagnant of Your Life, but you know, I like to share my story in your program, Stagnant of Your Life, because you're stagnant of your life. My program, Stagnant of Your Life, very nice, I wrote my letter. That's true. Bago pa man isulod sa bukasyon, Before I enter the vocation, yes, that's it. Before I enter the vocation, makaingon ko pertigin ako kamaldito o ka-spoiled nga bata. I tell you honestly, I'm a very troublemaker kid. Yes, like a wiper, sometimes here, sometimes there, sometimes. So gana na to itong storya kay taas na kayo. It's a very long story, Dulanday. Og din hina nagsugod. And this is the story. Taysa, Wait. ako si Ferdinand. Before I forgot, yes. My name is Ferdinand. Ferdy, kung mubo. Ferdy in short. O ganiya na, ang gapnod sa kong And this kinabuhi. is the story of the start of my life. O ginini, And this is... anay tabo. Nando! Ang sama ka, Nando? Ano namugbok ng pagka-classmate ito? Ha? Ano nga gigiunan man ko niya, ma? Di nang taka nga ayaw yung pagkila mo ito nga classmate. Kaya kabalo kayo mong classmate mo. Dili na. Kinuha ko ng bataan. Sige kung atong guidance ani. Dito yung kay kang bataan. Asa mo ka naliwat? Ha? Saan ka na? Duha mo ko na alimpo. Ni mo liwat mo ka tayo mga papa nga si Roberto. Di mo angkol mo nga siya. Anatasio, tagbuwa ka mo, alimpo. Ha? Anatas, dito juga kaya. Ano nga ba gigiunan man ko niya, be? Gingnan ka rin ka nga, yun lagi bahala. Paglabayon ka o bato, balosi o pan, ana na siya mo rin nagpunta sa Kinabay bitaw na ako Bible. jagpan, pero binangkal. Mauna! Di ka Mama mo na- imong ang Mama na- Toto Bronson ni mo nga. Katog yun imong ang Toto Bronson sa gwapan to na tulit ta. Pero magbutan ka itong mata ito. Ano nga? Katong pagkaon. Dalawan man to siyang kulto do bronzo, kiputsay masagit-migit. Mauna ka maninood ayon Pati ka. ganyan kayo sa kingit-ngit kay bisag brownout kay glow in the dark yapon. Alangan be kay mama nagitudlo ni Uncle George be. Masukol gilaw ko kay ingnon do kong bayot kung dili ko musukol be. Ayaw to ating mga kulgars mo kay utro mo to. Ilan to na nabangal ka lang ito. Piklat sa kilay ito. Ayaw na. Ayaw to. Isumpa to yung mga kulgars. Isumpa to. Imaldisyon to. Taon na anak. Sakit kayo sa ulo anak.
Ayaw yun. Pag-uman-uman na lang kato ni mong amigo, si Chansey o si... Kana, pag-uman-uman na. Sila mapinikingon sa ko nga. Bagabay. Ay, kita. Kaya mubad pa ko sa ila. Ayaw na. Kung ulo ni mo mataka. May bundang ni mo ng dikla na malagi ka. Brother Junix, mamin ko. Kaluyan ka. Ano nga sabay problema ni mo? Brother Junix, kadali lang ha. Mutana ko ni mo ganun sa mga kauban na ng kuwan isa ka ng si Boy Alcancia. Kasi Boy Alcancia o ka nang gamay kan tasog suwang o ka nang butod og tiyan. Ako ng mga driver, ako ng mapapagumangko na ako. Nung na magadiri ng dikla. Kuan man ko Brother Junix kanang ang problema na juga kung ako kani akong anak makatimal dito nga. Uy. So kung saan ako labad dito kay kung ulo ani Brother Junix ma. Sige ra pangawan sa eskwelahan. Sa kanto guidance counselor. Kung ano madara sa guide kapoy kaayo. Ako matambag ni mo ana ng tikla kaning imo nang sudlan naga seminaryo. Pag seminaryo na ako'y bahala na. Tabang man ako ng bata na. Tinood ka, Brother Junix? Yung gusto kong anak musulod magpari, Brother Junix, eh. Ayaw ko balaga kaya may maya na dito mausap ni mga anak dito kaya mga tao dito sa sulod sa seminaryan, mga seminaryan, mga buutan kaya na mga tao dito sa seminaryo. Mga kuana kayo, mga studios, mga ganing focus na sa Bible. Mga nga diha na napastulahin mga anak ay ako'y bahala na. Sige. Akong istoryahan daw akong anak, Brother Junix. Ganahagi ko si mong shades, Brother Junix, mabisa gabi, mag-shades ka. Idol mo ka ako ng dalig-lig ko sa unang sa gabi. Isa ito ko pa, pinapandol ka si Jesus. Sige na, Brother Junix. Salamat kayo, Brother Junix, ha? Simulat sa pool, mahal kita. Nalalaman mo. Naisisiyata si teacher, me. Ay, saan naman po na nando? Saan man very bona? Saan man siya? Report to the guidance counselor office tomorrow morning. ASAP. Sa Domingo pa man dahil kay ASAP man. Ugma na daw na maadto dito sa school, ma. Ano nakasala na po ka? Basta ma, ikaw na lang iadto dito, ma. Wala mag-ebidensya, ma. Ano ba tanaw? Sa lawa tao ka nando? Sino ka pag-hilabot na ninyo? Magkano ka yan ba? Kay kamo na lang daw sa mong maestra niya sa classroom ba? Ha? Ibalin nyo ka sa section parot. Sabi ko, matahanap ka. Asa matao ka na liwad, no? Asa matao ka na liwad, no? Lagi kong Tito George lagi. Ay, Mami Tapia.
Ngano sa day, kung sa day problema, Mr. Piano, ang imong magkonggi kuan, panihimang kanunod diri. Pwede magubat ko muna na imong anak ko, magsigig lakaw-lakaw sa klase niya. Naguman, abin ako gagawin sa ilawang sa bangko, nagpaaway na dahil gamang. Manang imong ipatawag diri, ma'am. Kung ipatawag yun, ka kay, pwede buguyagin ang bataan na. Sige, naglakaw-lakaw niya. Ang puwit ka ng plastiko ng dalunggan siyang classmate. Mama, pararuan ang istorya ni mo, mama. Teka na rin ba kung anak, no? Kung magbinugoy na dito sa mong balay, pinamigil ka na ako ipatawag, ma'am. Taon sa day ka, ma'am. Ay, ano na buwanto ko dito? Basta ako, tanawa na ko, ma'am. Ilang po ni Mr. Niwa. Doon na lang mo sa classroom. Walay mong sukol ng classmate, anak kayang pangkulataon. Ma'am, pasaylo ako, ma'am. Saan ako, ma'am, na-train, magod siya itong namuta sa naliwat yung bataan niyo, eh. Sige, ingo, naliwat na siya siyang Uncle George lagi daw. Wala ko sila ko magkita ng George, ato, dire. Luwas ako niya, George. Lagot ako, anak niyang Uncle, manay titudlog, kabuhangan ng bataan, na. Wala na yung anak, particular dito, wala mga classmate, mangilang. Ganahan ko na siya matuto siyang Uncle George niya kay kinatagaan mo ko na rin siya Facebook ko. Wala nga, rawan ako ng batalos pad kayo, okay? Naagi na ba naging patson ng bataan? Ma'am, isa na masulti na ako, ma'am. Pati akong principal, iluwa na gina sa bataan na, ibalo na naglaing eskwelahan. Pero ano ka na nanilip na diri, ma'am? Ako pa na ako isulti na, ma'am, kay katong isang alam isilipan mo ka ng bataan. Unsa! Pero sige na rin mataalis. Oo, ganito lang sa Uncle George. My goodness, na Alibaba. Ma'am. Ay, kung ano nabuhat panalin mo, kasi nagtudlo. Ano siya si Uncle George? Magtagang-tagang ng piso daw para makakita na, makalikli. Pero wala kilanggat ang plywood sa tubangan si mong lamisa, ma'am. Oo, ganun tingala ko. Kikitabunan man ako ng kartulina, nakagisi na. Liwat na ganyan. Liwat na ganyan siya ang uyuan yun. Wala na siya naliwat sa iyang anggol. Totoo niya, wala na siya naliwat. Siguro siya iskot ka lain. Naliwat po! Ano man? Bisag, grade 5 pa manguyab ng classmate. Liwat na siya ang itoto. Di pa nguyaban na mga babaeng classmate. Wala na siya naliwat. Pero kalma gugualan niya nga. Dito na siya naliwat sa iyang Uncle Richard Reyes, God. Grabe kayo na matang giliwat ang mga idol kasi mga uncle niya. Huwag mo na, liwat mo na sa ito yung Uncle Richard. Kato mga hatag kong sinilas ba? Baka kita kang sinilas na, ma'am? Oo, galing na. Ang sinilas sa classmate yung kawaton, irigalo nito sa classmate babae. Hindi ka matao eh. Sakit yung ulo naman. Kadagawa sa eskwela na lahing classmate ang sabayan ng babae. Liwat nyo na siya ang ilang yung Uncle Richard Reyes ba? Maulagi, mamusahon pa na po na mamoy. Mama, nagiging mabuhatan na, ma'am. Mapaundahan ko na pa ibalik na ko ng laging espilahan, ma'am. Kailan ako makain. Hoy, Nanda! Asa na pa ito matas? Sure mo nagapag-ambak na pa ito sa pa. Hoy, nainiba na ako. Kinuko ko ng mata. Nanda! Ginawa ka. Mas makamaayo ni diri ko diri ka sa kwan anak. Diri ka sa seminaryo kay diri ka brother Jonex kay kanina nakasa kay kag makuha nga makutong mga maayo pagtulunan na niya. Ayaw ka pala ka anak kay nagkanon sila naman si brother Joseph niya. Napagod na ito isa ka na si brother Lintoy. Ay diri kay para okay kayo. This mango statue.
Dali ka ganda malaya tayo, mama. Anak, pasakot ka sa dili, diri na jud ka kay... para matarong mong kinabuhi, anak. Kung dito ka sa gawas, wag yun. Maapil-apil ka ng mga ganggang dyan, mag-retriot na. Ayaw ko na ni ba? Ang galinto na. Ayaw ka balaka, diri ka sa kwarto mo. Ikan na kaglastik ko, ba? Agay! Hindi ka mataak, ha? Anak, tama na anak. Sige na, sige. Lagi ka, ma. Kay Uncle George na lang kumabi. Ay, sabi mo ako, George. Kaya kayo kaugmaon na to. Pa-influence na yung isumpa to. Pahingon man yung mamala. Wala rin kaugmaon, ma. Basta maugmaan lang na. Ayaw ko, wala na mga istorya na. Kaya malutogin mo. Anak, pa kayo ayaw din anak. Pa kayo ayaw, anak. Malala si Brother Jonex, ma. Disin bataanan eh. Sige, Mrs. Ako na bahala ni mong anak ni mo tikla. Dali. Dali, Nando. Ma! Ma! Sige na, anak. Siya ka na. Suluhan na di, anak. Suluhan. Years later, Ma? Anak, kamusta naman ka, anak? Ma? Nabuhi, magginega po ka. Nadawat pa mo itong ginapadaan mong grocery mo mga kwarta? Nahurot na po, anak. Paliti kong bago. Paliti kong daghan pa rin mga noodles. Tinapaog uban pang udong og ka ng miswa. Mora na madali-dali na kong up down, anak. Napura na ta ko kaop itlog. Sige na kung bakay halad mo ko na sa mga estudyante mo. Huwag na dali-dali. Minsan naging ka. Anak, pasalamat ko nga. Natarong na pong tawag ka. Ma, nalipay kay ko nga. Nakakadinig ka ron, ma. Anak, Na-miss kay ito ka, ma. ako nagdahom nga matarong tawag ka kaya buguwi at hindi mo mauna. Muna resulta sa una. Ha? Ayaw yung ana-anha diya sa may kadang time switch, ha? Ana-anha nila ni Honeyboy nila ron nilang ni Alvin. Ayaw ana-anha taon ana din. Ay, kabala ka, ma, kay... Kaya ka na mga tawhana, mga bad influence kayo na. Ma, walay tao nga bad influence, ma. Kumuha na manugaling ko. Dalhon ako sila. Isip good influence. Oo, sakto doon ka anak. Kung mo anak ka na, anak sila, pasundan ng prayer meeting, mga kasangulugan, para matarong tao na. Labi na si Honeyboy. Sugdan na ako na, ma. Si Mayo. Oo, pero doon na po sila mga ipang tagu-taguan. At least nakasugod na, may. Ayaw ka bala ka, ma. Anak, kay Kwadyan. Wala ka sinsilyo dyan, anak, kay... Namagoy korom dito sa Loyos Bay. Nya board mapugkay kung ako rausa dere. Manala ba si maka-hits ba? Niya na ma. Ikaw ba? Pasalamat dito kay Brother Junis kay happy to you ko, ma. Ay, nantikla. Mayong nabundag ni Madyan, nantikla. Oy, Brother John X. Ganahan kay ko ng sins ni mo, Brother John X ba? Ikaw gito, Tagaan ko isa ka tuig para makagawas na sa sa langit ang tatuan. Sa langit. Isa po si Brother Junis, si Brother
Brother Tuyix ang nakakuan sa kuha. They weren't gonna start to anak, mga tanan lang ko mo anak. O sa manina man ibanda ning mga mga kauban mo nga mga pare. Mga antaragod po na sila ganahan na sila Ama ba? Kasi nag-inom na sa Pino. Okay sa banana. Wala na. Mananga mo ang obispo. Among obispo. Kayo dyan ko magabaan dyan mo tanan diya. Sige. Bis. Tama naman eh. Bis ko. Bishop. Ay, si gara-gara na bishop. Ay ko ninyo katika-tika ha. Ako rin magbantay ninyo. Ay mo pagminal dito. Kabalo ba juga bishop nga gani. Welcome nga atong magkukuha na to. Atong bagong recruit, no? Basta ikaw, Nando, kabalo ka kung asa ka maingon. Basta kaya kung ingon sa imo, ha? Kung man ka, dapat mag-focus ka sa pag-ampo, pag-sinyaw, o kapag hatag sa mayo nga mensahe. Salamat kay brother. Kitagaan pa may kagawasan karon Dolanday. Sa 25 na mo kabuk sa mong batch. Tulo na lagid miyang nakalahutay. Wala dyan ko nagdahom. Ngayon ko na day ko kamaldito kaniadto. Pero at least karon na-prove na nako sa kong kaugalingon nga kaya giday magbago sa katao. Labi na kung giyahan ka sa mga mayong tao nga nagpalibot kanimo. Kumbaga, ang impluwensya nimo sa imuhang katilingban mo ni magdikta kung mahimo kang unsa pag-abot sa panahon. Bitaw tong bata pa ko. Maldito ko, kaya nga kung mga uyuan, maldito man sad. Dagan kayong salamat, Dolanday. Kung naghinaot ko nga dagan pa mong mapalipay. Huwag iampu ko kamo kanunay. Huwag nang suwat magkatampo. Ferdy. What is life to offer me when I grow old? What's there to look forward to beyond?